Hanggang makita di yan siliputin niya. Ako pala sa sayo ng content yun. Oh, 5. 10 ang nakaulit dyan. Yan! Ito ang ginagawa. May mga copyright natin i-mute kung tunukan. Siya! Siya ron! Diha. Sa bal dato nga ko YouTube dato. Kulang datang nalawag to. Ayan guys, living po natin dito ngayon. Ayan mga boys. Yan guys, ngayon living po na. Ito po ang living ni Ate Liting sa ngayon guys. Yan. Yung mga ano. Dito po sa amin yan. Ayun yung karo. Sis G, thank you. Ayan. Good morning, Sis G. Thank you. Ayan. Dito po sa amin. Ayan. Diyan, tutok sa'yo. May, tutok to ya. May, ay tutok to ya. Gine. Tumalis ka na. Sala kayo. Padali sa mga sumagot. Buhay pa yun. Isa, ganun sa dyan ba yung puta? Kawakbak sa arami niya eh. Nabuwak. Tayunag na. Nabuwak yung ulan. Nakaiba na ng Jerry. Nakaiba ba rin? Sanggal pa, hindi na niya binukan. Bigat, dagdagan, dagdagan. Ano yung nagtara? Ay, speaker na. Dagdagan na. Speaker na dahil. Wala. Takal. Ganun. Wala. Kapal-polvo. Muna mo itong gulong mas yung mga pagtik yung mga kaya. Ito nila nga ito mabay dito.
Yung boy. Gandi ah. Pagtingin, parang. Makita niyo na. Tawag ko na lang. Ito, umayon ka ba? Dito ka ba yun? Outfit mo nagkakalaw ka. Ano sa pato mo baka nagpakan? Sana ba na kami? Awan kin gamit ko ha. Okay. Matanda ka mo. Kano? Bakit ibigay ko? Tumawag bang ata. Matida kahit na iwawat ko. Daran katanga, Tondrad. Mundo rin umak 5 million. Katas ni mana ko ako. Sino manong mga... MG Tugas. Pwede lang din pinumarap. Ganda ka pa ya? Special ato, iti pa niya papanakang basta-basta, George. Special child. Gamat. Lambat. Ayaw. Itinapay mo ngayon. Ayun. Makubukay. Sabay. Lan sa bako. St. George. Uwi na. Bigyan pa namin. Malan. Umalis yun. Kawata mo may tubla. Jam, sebuah. Jangan duduk. Mari aku ngam. Ano, ating
Yung bago. Maagang ay. Right. Iya, sampai di bawah aja jangan kecil. Ano yun? Barang kari kini kita Doon tayo. Nabyang. Ibil na. Ibil na. Ito. Next month ano ba yung ano di-display natin kay Duwag. Hindi nakakuha ka. Okay, sapat. No. Senior na lang. Yan ang tayang dakwa, maling. Siguro di nasa o yung mga doktor punayo ng Alam mo na kain, hindi yata yan. Iisipin na ka na diya. May tabi siya, ang tita, rakin ko nga daw. Eh, sila. Anong inang. Nakain ni ilang. Ay, jadi tahun ni ka. Ni Man Gusing. Gusing. Sing. Ah, Gusing. Sing Ah, kasawa na. Dia tagtulungan din. Sulidan. Ah? Ay, nagkadirutin na. Hindi lahat yung mga Jadi dia kata lagi. Yuni. Dulko. Gusing. Pati kita dah beban saya. Jangan kamang di kan. Bukan sah. Inang ni ayna inang ni. Kamu dah dapat saya. Ya. Ada dia. namin din, makapatrono din ka sa aso kaya. Gusto mo pandesal? Gusto mo pandesal? Kain ka mo pandesal kasi. Ayaw mo? Oh, may pandesal dyan. Gusto mo? Ayaw? Kalau mau digiging apa? Ah, dahil mga katuwa dito ni Suho na nakita. Di ba katuwa balik tawa eh. Nakatikod. Julai. Ah, Julai weekend. Julai. 17 sa...
Motor kayo mo. Bisa jadi sindaan. Hindi kayo umikap ng oras. Ano yung nagbaganap tayo? Ay, awa na mga mabalik ka ng lako ko na. Ay, ano na mo yung bamba Ay, ganyan? lako jarak. Wala. Kan naman ako na kayo pulutan na nila. Nako. Nako. Hindi na, hindi na, o naluto, hindi. Siya kayo ka automatic ang mga alat ang nagsabi. Tutok ka. Tutok ka. Natem. Mother, ay nga. Hindi na nawala ka rin din. Karon, nanawag lang karon. Tuloy na pila eh. Ay, tuloy na kailangan. Sabay tiyawan. Ay. Sapay pasulong na kasunod. Hindi naman na kayo sa mga Hindi naglarutan, pinabukyan na naman. Coba, na nabawi sa iba ka niya. Huwag ang halawan. Tuloy na lang ta. Tuloy na lang tayo. Awanin din na kaya narutan. Di ba sukat na sa unang mama. Kay Arimicano. Destination Negro. Amerikano. Amerikano panggalato. Bayaw na. Amerikano panggalato. Ulo pa ay ulo. Muna. Matarutan na ba? At ako Taklo na pandan. mother na datang dictionary daga Gare. Narugrugungi ko sa ako ng bahay niyo. Yung ano nga yung ko. Panggalato. Amerikano panggalato. Kabayaw kung ano kamaya. Ay. Amerikanong panggalato ka ron. yung pare kita dengan dapat ko di ba apa na dapat di apa ya Ah, di bro. Bukan siding. Bukan di bro. Jalan akan naman. Puto na ni Tinay. Wala na pinaway. Kamu na kamaya. Turen. Hindi ya tahu na. Una tatlong tao. Kumakali sa dagat yan.
Wah, di kunci na kayo. May bike din. Pagkatapos na kasi ako yung ribbon. Yung ko na talaga siya. Ay, Kaya hindi ka dito. yung sneezy na nakapalay. Bakit nakapalay? Kung sinamagaw nakapalay sa malapit. Tapos takanoba na, binagay mo tayo. Lagi na. Pagka hindi ka sukat-sukat na. Ayun, dahil sukat na. Kaya may sama pagkakyan. Hindi kayo makapagod lang ito yung makikita. Wow. Magtaka, at yung pinasa kuma na kasama kayo sa pinakapulang mo sa habang walang tumuna. Bilagin para Ang gagawin ko dito ah. baga na 20 lang. Bilang 20 lang. Badi yun. Doon ay bingulak mo. 20 lang dito. Bingulak mo sa pulo. 30 dyan. Hindi ka gini. Tapi, bulok gini ba? Tanayon. Singapura. Kawanan ka na. Next, excelente. Oh, ah. Okay. Nakaklas mo. Pansin niyo. Kaya tinagsukat na. Chicks na. Yan. Hindi namin mo isang. Okay na ka nun. Itim. Yan. Itim. Nagmahan mo, isa ka bukan. Ano tayo pinagdaanan na masala gagawin nila ni Nanay Titi nakasuport. Pinalaki doon. Coste Lopez. Ang ba yung sentro na niya? Sintas. Hindi na kayo binayan. Kapag gantay mo naman dito nga mo, kapag gantay ka agad. Kapag gantay ka ay di ba mo bagbagan kasi ako na kayo na
Ano naman yung baga? Wah, tandong. Ano naman yung baga? Ayo, pare, kapag siyempre kami hindi kayo. Siguro ko na ipagpagandaan sa dahil kayo kayo dahil kung ako ba apa Hindi kasi tuwan talaga sa Panginoon eh. Kung talaga na kumari ka, kumari sa Panginoon. Kapag yakin mo na sa rumah. Kaya mamaw. Rupiah, kapag yakin mo na Wala. Wala, diyan ka mga nito ni amang ni Pang. Yun na sa butukan. Tiaga. Mamaw. Wala, nagkakatalangan mo. Nung mapay palagit na ka. Tiaga. Wala. Nakakagat kutil niya. Tapi ngayon. Wah. Wala nung pinayar na kayo. Sabihin ka. Eh, apa itu pun? Kailangan ng babies nila na tayo. Oke, apa kita beli pagbaga sa jangan ini pilih. Wah, ini kan mo. Ginawin ko pala. Ay! Supay ha, nagbayag ka mo. Ikukak na lumaki na limanan.
Live ko to na magkita tayo dyan Batangas. Ang damot ko, nagbayag ka madagi gaya. Kung may damot ko madagi dumanag, nagbati ng dito. Sharon! Si Miss Sharon na eh. Umiiyak si Sharon oh guys. Apa yung sabi ko dyan, te? Len! Hindi mo na mahalap. Mahalap ka man ito may sagurado kung manintagaritan tanin kung dalawa yung sigurado sa nyabay ko. Lalo magkita naman lang natin. Ayan guys, palabas na po. Bukok na naman kita damanan na natin. Ah, damime. Kajunda, din ang mga makita. Ang dapat talaga eh. Yamat ka. Pag ni Sharon, tauntan ni Sharon. Guys, nandiyan na po yung ano. Lagi siya sa ako na tatay. Oh, magkakamyara nun. Ayan guys, palis na si Ate Leti. Hindi na ko na ano.